in-order na Jollibee Super Meal. Meron siyang 1-piece chicken, 3 pieces lumpiang Shanghai, Jollibee spaghetti, rice, saka drinks. Umorder din kami ng Jollibee spaghetti na solo dahil mabibitin kami dito for sure. Meron din kaming 6 pieces bucket na chicken joy, 1 bucket of rice, 3 pieces yum burger, at sa aming dessert ay Ube-Cheese pie. Let's eat! Okay, ang unahin ko ang kanilang chicken. Cheers tayo. Chicken legs. Cheers! Guys, kain tayo. Jollibee. Grabe, legs pa naman laki na, oh. Ha? Guys, ang sarap. Ang dilak ng sauce. Maganda dito. Mainit pa. Lutong. Yes, bagong bili. Hindi talaga ako may sasawa sa chicken ng Jollibee. The best talaga ang Iba chicken talaga. ng Jollibee. Sobrang malasa. And first, ang malaki ng nabili natin. Yeah. Kahit yung kaloob-looban ng laman, ang sarap. Yes. Nanunuot yung lasa hanggang sa loob. Oh. Saka yung chicken niya, lutong-luto talaga siya. Try naman natin ang Shanghai. Sabi ko yung bala. Tapos ang sa sauce. Itatabi ko yung balat ko para mamaya. Sarap. Ito yung chicken na sarap simutin. Pero talaga, the best ang chicken ng Jollibee. Kahit saan ka magpunta, Jollibee at Jollibee pa rin ang pipiliin ko. Saka ang kagandahan sa kanila, sa chicken ng Jollibee, affordable. Magaan sa bulsa. Kayang-kayang bilhin kahit konti lang yung budget mo. Meron silang budget meal. Kung saan may kasama na yung mga chicken, na kung ano-ano. Pwede ako ng That's it. Shanghai. Ang sarap. Yummy. Beef na beef yung flavor. Sarap. Yeah. Ano kaya fries? Naubos ko agad isang chicken. So, ang chicken namin ay 9 pieces. Isang 6 pieces bucket sa super meal. Ganun kami kaalit sa chicken nila. Ang laki, grabe. Laki na. Ang sarap ng kanilang skin. Sobrang ano siya, juicy yung chicken nila. Napakasarap. Taba. Ano? Saucy, yung thigh part. Sarap. Hindi siya towel. Ulit na ulit. Ang favorite part ko talaga sa Jollibee chicken, thigh part at legs. Tip lang sa mga bumibili sa Jollibee. Kung gusto nyo na malaki yung chicken nyo, kasi di ba minsan, pag pupunta tayong Jollibee, makikita natin, pagbukas natin, wala, parang maliit yung chicken, disappointed tayo, no? So, tip lang,
Kapag order kayo, pwede niyong sabihin na big part yung orderin yung chicken. At saka sa spaghetti, pwede niyong sabihin pa-SO ng spaghetti. Ibig sabihin, special order. Kapag sinabi niyo ng special order, dadagdagan nila yung sauce nila at saka yung cheese nang wala kang dinadagdag na bayan. So, yun lang yung tip sa Jollibee. Hindi ko alam yun. Now you know. Isa yun sa mga technique. Yes. Ang sarap. Sobrang juicy niya. Ang sarap. Ang price, wow. Ang sinasawsaw. Sarap. Ang liquid pa. Okay. Ang lutong ng balat nila. Minsan talaga may mga nakikita ako sa Facebook. Tinatabi ng babae yung balat ng chicken yan sa gilid. Tapos kinain ng boyfriend nila. Minsan nag-cause pa ng breakup. Dahil ako sa chicken, balat ng chicken. Pinakamasarap kasi yun. Grabe. Tignan natin ang kanilang spaghetti. Sarap. Parang malasama talaga yung sarap ng Jollibee kapag mix it. More. And more. Lagay din ako sa inyo. Pero pag di mo minix, yung ilalim wala ng sauce. Sige, mix natin. Favorite ko dito yung spaghetti nito. Ayan, daming sauce. Yes. The best talaga ang spaghetti ng Jollibee. Diba? Ang sarap. Let's have a one big bite. Wala niya ako. Sarap. Gusto ko na kanilang fries. Gabi ka naman katakot. Napakagagawa ba pag Jollibee eh. Bitin sa sauce. Nakasunod na.
Hindi mo kaya. Wait, one. Wait lang, wait. One. Ako bibilang. Grabe. One, two, three. Ang sarap. Ang sarap. Sarap. Ang sarap niya. Ulit. Grabe. So, tinry nila yung special order. Mm. Ang daming sauce at cheese. Ang sarap. Sobrang saucy niya. Hindi na siya haluin ng maayos. Yes. Ang messy lang niya sa bibig. Ang dami ng ano na hotdog. Sarap. Mmm. Yes. Lagyan natin siya ng ketchup. Sarap na. Sarap. Excited na ako dito sa Yum Burger. Hindi pa ako lang pwede. Mas masarap to kapag nilalagyan ng ketchup. Promise. Alam ko may technique din dito sa burger eh. Hindi ko lang... Yung ano, madaming sauce, madaming mayonnaise. Hindi ko lang alam, Kami ngayon eh. hindi ko lang alam kung anong tawag ang sasabihin. Ang sarap ng burger na. Ang daming mayonnaise sa gilid. Alam nyo ba na napakaraming memories ko dito sa burger na to? Kasi nung bata kami, lagi ito yung kinakain namin sa Jollibee. Parang ano na ako nakakain ng chicken. First year college. As in, puro ito. Kasi syempre, titipid kami nun. So may iyak na ba kami? Ang lagi namin order C1. C1 ata yun. Yung fries, burger, tsaka coke. Parang ano lang naabot ako yun, parang 50 pesos pa lang. Tipid-tipid lang. Ang sarap-sarap. Kami naman lagi namin in-order yung C2. Na-upgrade naman. Pero kami talaga ito lagi niyam. C2. So ito, yung nasa bote. Ano ba? Hindi ko nag-gets. Hindi ko nag-gets. Ngayon ako. Ano rin, ang tagal, kailan lang ako nakakain ng chicken ng Jollibee. Kaya ang natik mo kasarap-sarap. Akala ko kasi pag Jollibee, burger lang kasi nga laging nanay ko ito pinapakain sa akin. Kaya favorite ko siya. Ang sarap. Hindi pa pawisan ako sa sarap. Hindi sa bibig. Ang sarap sa burger nila, napakalasa.
Saka yung mayonnaise, ano? Ang sarap. Grabe. Tikman naman natin to. Ano muna? Yes. Sabay-sabay natin tikman. Ito ay Ube-Cheese pie. Nakalagay sa mango peach pie. Tsaka sa buko pie. Kala tuloy namin mali yung in-order namin. Pero may nakalagay naman siyang violet. Ay! Ganun pala siya. Akala ko, sabi ko, ay bakit parang Ang galing. iba? Yung pala, pag open mo sa kanya, Yes. magkahati yung flavors, ube at Cheese saka pie. Bagong ang nila to product. yes. So, tikman natin. Ang sarap. Ang sarap pa. No? Hmm. Parang sa lahat ng pie nila, ito ang pinakamasarap, no? Pinaka-bet ko to. Try nyo na din. Ube cheese pie. Magkahalo siya. Ube at saka cheese. Wow. Ang sarap sa akin, talaga yung lasa na yung tamis na kaalat. Ang sarap. Parang, dahil pala kanina pa natin ito kinain. Baka yung kain natin. Sarap. Actually, dessert nga yan eh. We're done eating and this time, isa-shoutout natin ang ilan sa mga loyal viewers ng Crave Buddy. Shout out sa napakaganda si Miss Jelly Melgar! And shout out din kay Jonas Kevin Santos. Shoutout sa'yo, Ivan Torres! Shout out kay Aqua Windler Canopin! Shoutout Brian Ipapo! And shout out din sa klase namin ng college, Angelique Kirante. Shout out kay Cassie M! Shoutout sa'yo, Ronel Duhilo! And shout out din sa iyo, Darwin Berata. And lastly, shout out sa aming napaka-supportive na teacher ng college, Ma'am Sheila Guangco Palma! Shoutout sa inyong lahat at sa mga gusto pang magpa-shoutout sa amin, just comment below. Thank you very much! And that would be our Jollibee mukbang for today. At kung bago kayo at di pa kayo nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload namin sa aming YouTube channel. Ang Crave